namin magbibigay itong tulong na to. Ngayon po, itong mga sako na to, yung naman ito, mga relief goods, may iwan ko na po dito sa inyo sa in-charge na po si ate, tsaka sila kuya, sila sir, ano, no? Pwede nyo na pong kunin, pwede na po kumuha ng isang plastic, no? Per family or basta per family po sana, at wala po sana ulit, no? Para lahat po, magkaroon, no? Pare-parehas naman po siguro tayong nasalanta, pero sana naman po, magkaroon din po tayo ng konsiderasyon sa ibang tao na kababayan natin o kabarangay natin. So sana po, isa lang po. Siguro, kaya na nila atin po yun na ma-distribute natin, isa lang po tayo. So, pag-alis po namin, sila na po bahala. Pwede na po sa kanilang kunin. Ngayon, pag-alis namin yung mga laman itong sako na to. So, God bless po sa lahat. Sana ingat po tayo palagi. No? Pagdasal po natin na sana yung anumang problema or dagok yan na dumating sa buhay natin, makabangon tayo pare-parehas. Makabangon kayo